Sabi na naman. Mali. Katupay! Welcome back to my YouTube channel. Andito na naman ako mga katupay sa mga pilahan ng tricycle para magpaulan na naman ako mga katupay. Alright mga katupay, nandito na naman ako sa pilahan ng tricycle. Hello! Shout out sa'yo! Ayan. At syempre, nandito si Tata. Shout out sa'yo! Alright. Hello. Okay. Thank you. Bagus. Siyempre, sali sa tatay. Okay, atang, sali ka na tayo. Pero ito muna yung ating unang kaibigan nasa unahan na siya. Okay, mga tupay, bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel, pa-subscribe naman dyan at click the button bell at click all para maging updated ka na sa i-upload ko mga video, mga katupay. Okay, ang una natin na lang. Ito, pakilala sa okay. Nelo Afar. Okay, Nelo, ready ka na. Ready. Wala ako na. Wala. Lollipop ko. Pintos. Salamat! Christopher! Okay! Nagdari ka dali! Joy! Kabalan mo tang! Joy! Joy! Ano yan? Dito na tayo! Punta! Oh! Wala na! Mayroon pa! Mayroon pa!
Okay, padang puti. Oh, Wala nang lollipop. Wala. Ini, oh, halo, pero na. Halo, halo na mo. Ari, apa ulit? Pick up. Pick up di mana? Cabe, cabe. Mali, ayun na ba? Wala. Wala ito sa tuwing. Cabe ulit. Ano? Cabe. Halo. Cabe. Halo, ano ta? Cabe. Sabi! Mati na! Tarong ka ng medyo, ayaw ba? Ayaw pa na ng medyo na to. Sige. Hindi na ba natin? Ula. Ula. Ibay, ula pa lang. Halo, natin. Okay. Halo, ula. Cabe. Cabe. Halo. Cabe. Halo. Dalawa, tatlo. Cabe. Ano pala Dag? Ano pala tayo? Max. Max. Ano Dag? Nagpalit na. Nagpalit na. Ano Dag? Ano Dag? Sabi. Ha? Sabi. Sabi na naman. Mali. Wala na ito ba? Wala. Dag? Mayroon na Dag? Ano ang pangalan? Cabe. Cabe. Oh, nakaba! Dami! May isa na. Oh, hula ulit. Kaya na yata yan. Wala. Alag! Super! Wow, mali! Sabay! Ano tayo? Lukot ka ba? May isa ka nakuha. Isa ka nakuha. May isa ka na. Latan! Isa ka na ulan mo tayo. Yung mga viewers natin lang. Salamat! Mga viewers! Sabi! Wala na mga tupay! Sana naging masaya kayo sa inahandog ko sa inyong video mga tupay. At siyempre, dito ko natapusin yung video mga tupay. At siyempre, bago tayo magtapos, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel, please subscribe at click all para maging updated ka na sa mga video mga katupay. And see you again to my next vlog. Bye!